Hello, magandang araw sa inyo mga ka-Side Hustles. Welcome dito sa aking YouTube channel, Pinoy Side Hustle TV. Sa video na to mga ka-Side Hustles ay tutulungan ko kayo kung ano ang mga dapat na gawin kapag na-hold ang inyong pera sa inyong PayPal wallet. Actually mga ka-Side Hustles, meron na akong mga ginawang tutorial, no? Step by step kung ano ang gagawin kapag na-hold ang inyong pera. Ngunit sa iba, meron akong tutorial na hindi applicable at meron namang applicable. Okay? So, sa video na to is i-merge ko lahat ng tutorial na to or iisahin ko yung lahat ng mga tutorial na yon. So, magbibigay ako sa inyo ng tatlong option. Okay? So, pag hindi gumana ang first option, gawin ninyo ang second option. Pag hindi naman gumana ang second option, ang magiging option nyo na lang is yung third option. Which is yung third option is malalaman nyo sa huling part ng video na to. And hoping na panoorin nyo ang buong video. Okay? So, first option natin dito, kapag na-hold ang ating pera or hinold ni PayPal, no? So, siguro napatanong kayo kung bakit ba hinohold ni PayPal ang ating pera, no? So, ang explanation lang niyan, kaya hinihold ni PayPal ang ating pera for security purposes. For example, is bago pa lang yung account mo or hindi verified or malaki ang pera na transfer sa iyo ni sender mo. Okay? So, yan yung mga reasons bakit hinohold ni PayPal ang ating pera, and actually, napaka-strict na ni PayPal ngayon kumpara noon. So, ang first option kapag na-hold ang iyong pera, tapos, ang category ng inyong transaction is for goods and services, ang gagawin mo lang, no? So, tandaan, for goods and services lang itong option 1 na to. Okay? So, ang gagawin mo lang is kontakin mo ang iyong sender. No? Kontakin mo ang iyong sender at humingi ka ng pabor sa kanya or humingi ka ng favor na i-check niya ang transaction activity sa kanyang PayPal wallet. So, dapat i-check niya gamit ang PayPal website, no? Hindi sa application, dahil hindi niya makikita yung button doon, which is sasabihin ko mamaya kung ano yung button na yon. So, humingi ka ng pabor sa kanya na i-check ang transaction history. Tapos sa transaction history, meron dong transaction details ninyo. At sa transaction details naman, merong nakalagay dyan na confirm shipment receive. Okay, so isa yung confirmation button na yung services na binigay mo sa kanya or yung product is na-receive niya. Kapag kinonfirm niya yon, marirelease yung pera mo agad-agad. Okay? So, marirelease yan agad-agad. Hindi mo na kailangan nang maghintay pa ng 24 hours or kahit ilang days. So, kapag na-confirm lang niya yung button na yon. Okay? So, again, itong option 1 na to is applicable lang siya kapag ang inyong transaction, purpose ng inyong transaction or category ng inyong transaction is for goods and services. Okay? So, again, ipa-check mo sa kanya using the website, PayPal website. Ipa-check mo sa kanya yung transaction details. Tapos, ipatingin mo sa kanya or ipa-confirm mo yung confirm shipment receive na nakalagay doon sa transaction details. Okay? So, kung sabihin niya na walang nakalagay, ang gagawin mo is humingi ka muna ng screenshot galing sa iyong sender.
So meron tayong option 2 kung hindi man gumana itong or hindi applicable itong option 1. So for example, ang inyong purpose ng transaction is for family and friends, no? So ang gagawin nyo lang is kontakin nyo ang customer service ni PayPal, okay? So makikita nyo, hanapin nyo lang dito sa may itong help center, tapos mag-message kayo kay PayPal, i-detail nyo or sabihin nyo kung ano yung gusto nyong mangyari or ano yung issue ng inyong account. So sabihin nyo lang na hinold ang inyong pera at kailangan nyo. So, itong option na to is meron na akong follower na gumana sa kanya at kinontak niya lang ang help center ni PayPal, tapos isang araw lang ay na-receive niya or na-release agad yung pera niya. At for example, ang option 1 and option 3 is hindi gumana. Ang gagawin nyo or ang pinaka-option nyo na is maghintay na lang kayo talaga ng 21 days. Okay? 21 days. So, medyo hindi magandang option ang option 3 na to, pero yan na lang talaga yung tanging paraan para ma-receive nyo ang pera nyo. Sa ngayon, yan ang nakikita kong paraan sa ngayon. Pero gumagawa pa ako ng continuous research kung ano-ano pa ang mga paraan para ma-fix itong problem na to, which is naka-hold ang ating pera tapos kailangan natin. Okay, so maghintay kayo ng 21 days for option 3. At ang tanong is, sure ba yung 21 days na ma-receive mo agad ang pera? Yes, sure na makukuha mo yan after 21 days. At marami na din akong followers na nakuha nila at nagpasalamat naman sila na after 21 days is na-receive nila yung pera nila na naka-hold noon. Okay? So, wag muna kayong, kung hindi nyo alam yung gagawin, no? Wag muna kayong gumawa ng or magpindot-pindot kayo sa inyong PayPal wallet, kung ano yung mga gagawin nyo na hindi nyo naman alam, dahil may possibility na pag hinalaan kayo or mag-suspect sa inyo si PayPal na baka hacker kayo or nagkaroon ng issue or ng, for example, scam. Okay? Maghinala si PayPal na scam ang iyong transaction dahil meron kang mga ginagawang unusual activities. So, maaaring maban ang iyong account or di kaya ma-hold yan at hindi mo na magamit. So, make sure na alam mo ang ginagawa mo. So, hoping na nakatulong sa'yo itong video na to at natulungan kita. Kung sakaling nakatulong man, pwede kang mag-subscribe sa aking YouTube channel at kung may mga tanong ka, huwag kang mahiyang magtanong, lagay mo lang sa my comment section at gagawin ko ang aking makakaya na ma-replyan kayo.